Alam niyo, maraming nagsasabi sa akin, ang stock ECU daw hindi mo natutuno. So I was scrolling once sa comment section ng isa kong video, mga Kalus Threads, ano. And doon ko nabasa yung isang comment, sinasabi niya na hindi man natutuno yung stock ECU. That was the video na I was talking about kalkal pipe. Kasi na-mention ko doon na you really have to, anong tawag ito, ipa-adjust or sabihin na nating ipatono yung stock ECU mo kapag nagkalkal ka or gumamit ka ng power pipe. Kasi ang mixture kasi ng air at fuel nagbabago kapag nagkalkal ka. And itong mga FI na motorsiklo, naalala nyo ba, I was scrolling sa Facebook once at may nakita akong post, yung issue na parang umitim talaga or nabutas yata yung piston ng isang Honda motorcycle because gumamit siya ng power pipe or yung mga kalkal na pipe. Alam nyo, totoo yun mga Kalus Threads, especially sa mga FI. Nakakapag-create ng misfiring at na mas nagiging lean ang mixture ng air at fuel sa ating combustion chamber. Ngunit kung bakit, sapagkat itong mga FI na motorsiklo, ang napapansin ko lang itong mga bagong labas na FI na motorsiklo mga Kalus Threads, pagkalabas pa lang nito sa kasa, lean na kaagad yung mixture niya. So parang nagiging boundary siya ng lean at saka optimum, ano. Kung alam nyo yung spark plug nabubulol na naman ako. So kung may idea kayo about spark plug reading, malalaman nyo na itong lean na mixture bulol-bulol na, bahala na, basta ma-explain ko sa inyo yung dapat ma-explain. So napaka-lean na nitong mga FI na motorsiklo mga Kalus Threads, ano, pagkalabas pa lang sa kasa. Hindi lang Yamaha ha, lahat ng brand, basta FI na motorsiklo, lean na kaagad yung mixture niya. Ang mangyayari niyan, kasi mawawala yung back pressure pag gumamit kayo ng mga power pipe, or especially kapag nagpakalkal kayo, wala talaga. Mas nagiging lean yan. At alam nyo ang harm na dulot ng lean na mixture sa motorsiklo mga Kalus Threads, kargado sa misfiring ang combustion chamber nyo at kawawa ang piston nyo kasi maaring dumikit-dikit na yung valve, no, yung dulo ng barbula sa piston ninyo. At yun minsan yung worst comes to worst, bumubutas talaga sa piston. Napakalintik na yan, napakalintik na sakit talaga pag nagkalkal ka. So ngayon, para maagapan mga Kalus Threads, ano, kailangan nating ipatono or i-adjust yung air fuel mixture sa pamamagitan ng pagtono din ng ating ECU, or I think it's connected din sa FI. Last week mga Kalus Threads, sabihin ko lang to ha, kasi napaka frustrated ko na talaga ngayon sa paghahanap ng magtotono nitong stock ECU. Nagpunta na ako sa kasa, ilang mechanical shop na ang pinuntahan ko. Yung mga sinasabi nilang mga trusted mechanics dito, mga putya ayokong sabihin. Pinagtawanan ba naman ako nung tanungin ko, pwede ba kung magpa-adjust ng ECU or magpatono man lang kasi nagpakalkal ako. Ang mga putya, pinagtawanan ako kasi hindi raw pwede, basta stock. Sabi ni Mang Kepweng, pwede naman. Ilang years na niyang ginagawa yan. Kaya nagpost ako sa isang page at heto na nga, may katatagpuin na tayong merong ganyan dito sa Cebu. So kayong mga nagpapakalkal dyan, huwag kayong magpakampante, ano. Sundan nyo itong motovlog ko na ito at nang makita ninyo kung saan lugar dito sa Cebu merong nag-a-adjust ng stock ECU, para naman maagapan yung pagkasira ng inyong engine, ano. Kasi napaka-harmful talaga mga Kalus Threads pag hindi naagapan. Lalong mas nagiging lean yung mixture kasi nawawala yung back pressure kapag nagpakalkal ka talaga, especially. Okay lang sana kung yung uma yung ginagamit nyo na yung parang stock din na uma pipe, kasi may back pressure pa din yun but pagka ganyan nag power pipe ka, kailangan pa din talagang itono. Okay, so sundan nyo lang itong motovlog andito sa Mambaling mga Kalus Threads. Kung kayo taga Cebu, very helpful itong video na ito para sa inyo, ano. So hahanapin lang natin or katatagpuin lang natin dito yung may mechanic shop or merong diagnostic tool na natutuno niya yung ECU na stock ha. Kasi ang sinasabi ng mga napagtanungan ko, yung mga pinagtawanan talaga ako, dapat daw ako mag-upgrade to racing ECU. Simpleng air fuel mixture lang naman ang ipapa-adjust ko, hindi naman custom. Ayan, so pag stock ECU mga Kalus Threads, aminado naman tayo, no, na wala talagang tawag dito custom tuning.
Hindi natutuno yan na ano, parang adjust lang. Iyan lang naman ang hinahanap ko eh. A few moments later. So mga ka-Lost Threads, andito tayo ngayon sa Shell sa Mambaling ano, at kikitain or tatagpuin natin dito yung sinasabing nagtutuno daw ng mga stock ECU ng Sniper dito sa Cebu City. So end ko muna ito. I'll see you later pag nagkita na kami, alright? One hour later. So natapos na mga ka-Lost Threads ang pag-adjust ng aking stock ECU. And ganun lang po kadali ano. Hindi ko na na-document mga ka-Lost Threads yung paano niya inoperate yung adjuster ng ano ECU. Kasi wala rin naman akong maiintindihan. Siya lang yung nag-press ng button doon. Kaya ayun. Ang importante, tinest namin ng 2 beses yung ano, yung backfire niya at totally mga ka-Lost Threads nawala. At ewan ko if this is just psychological or ano, basta nawala din yung backfire at mas naging responsive siya yung throttle niya mga ka-Lost Threads. So bali ang ginawa lang niya is dahil nga nag-lean yung mixture natin nung nagkalkal tayo, ibinalik niya yun or dinagdagan niya yung konting gasolina yung ano, or in-increase niya yung buga ng FI. Ewan ko kung sakto ba yung pagkakaintindi ko, basta yun na yun. Nawala na yung lean, hindi na puro hangin ano. So yung mga taga Cebu dyan, this video is actually just for yung mga nagpakalkal na talaga. Kailangan nyo magpatuno ng mga ECU ninyo, kahit stock yan, pwede yung ma-adjust. Huwag kayong maniwala pag tinatawanan kayo na hindi pwede yan. Oo, I'll admit, walang custom tuning talaga pag stock ECU, pero pwedeng ma-adjust yung mixture, kahit yung air fuel mixture man lang, para mabawasan yung pagka-lean niya at maagapan again yung pagkasira ng ano, yung valve at saka yung piston. Kasi ang piston talaga ng kauna-unahang naaapektuhan pagka ganyan yung mixture ng ano ninyo. So nabubutas yan mga ka-Lost Threads. So napakadelikado. So yung mga taga Cebu dyan, para hindi kayo matulad sa frustration ko sa paghahanap ng mga mechanical shop na merong ganong adjuster, kita nyo yung bagong construct na ano, yung bagong construct na underpass dito sa Cebu City. Pagkatapos nun, kung galing kayong Cebu City talaga, so papunta kayong south, may bagong katatapos lang dyan na underpass. May makikita kayo dyan na Jerome's Pawn Shop. Sa tapat ho niyan, may ano, may eskinita dyan. Dyan yung malalaman or dyan yung makikita yung parang shop or mini shop nung nagtotono ng mga stock na ECU ng Sniper. Or if you want, you can PM me para ma-send ko sa inyo yung Facebook profile niya mga ka-Lost Threads ano, or yung contact number niya kung papayagan niya tayong ibigay yung contact number niya kung kayo'y taga Cebu lang, okay? So para naman hindi kayo matulad sa frustration ko sa paghahanap ng mga mechanical shop dito sa Cebu na tinatawanan lang kayo pag nagtatanong kayo kung pwede bang magpatono ng ECU ng Sniper na stock. Sinasabi hindi pwede, pwede naman pala. Shout out din at maraming salamat kay Mang Kepweng sa pagbigay sa akin ng ideya na pwede pala, especially kung magpa power pipe kayo or magkalkal kayo. So napaka importanteng ma-reprogram yung ECU ninyo, kasi again itong mga FI na motorsiklo paglabas sa kasa, medyo lean na ng konti yung mixture niya ng air fuel mixture, kaya kailangang matono yan pag nagkalkal kayo or pina-open nyo yung pipe nyo, kasi mawawala na yung back pressure. At wala oh. Engine brake, wala talagang pagka ganong sitwasyon nagba-backfire na panigurado yun. So at least man lang naagapan na natin yung mga sitwasyon na pagkasira ng piston ano. Nakikita nyo mga larawan sa Facebook na ina-upload ng itim-itim na ng piston nila at may mga parang marka na ng head ng valve or ng mga barbula. Nako, mga worst cases na yan. Kaya kung magpakalkal kayo, dapat educated din tayo ano, kung ano yung mga dapat nating gawin or ano yung dapat nating ipa-adjust talaga.
So ipa-flash ko ngayon mga kalustreds yung profile ng nag-adjust sa atin or tumulong sa atin na ma-adjust itong stock na ECU natin or ma-adjust yung air fuel mixture. Yan ho sa screen. Napakalaking tulong talaga. I think siya lang yung meron siguro. Siya lang yung meron siguro nito sa Cebu City so far sa mga napuntahan ko na mechanical shop. At just so you know, hindi naman talaga siya mechanical shop, parang tawag dito by appointment lang talaga, although meron siyang ginagawang mini garage sa kanilang bahay, but hindi talaga niya full time talaga or parang by appointment lang talaga siya. Yung iba kukontakin lang siya tapos pupuntahan niya, yung parang ganun na eksena. So yung mga taga Cebu dyan, I hope makatulong tong video sa inyo. Again, sa may Basak or Mambaling area, if galing kayo ng city, again sa pagkatapos talaga ng ginawang underpass, may makikita kayo doon na Jerome's Pawn Shop. Sa tapat ho niyan na eskinita, may RD Pawn Shop dyan, yung eskinita dyan na maliit, dyan kayo papasok. Nga pala, bago ko makalimutan, pahabol ko lang. So ngayong okay na internally itong engine natin at saka motorsiklo na na-adjust na natin yung air fuel mixture base doon sa pagpakakalkal natin. Mga kalusreds, abangan naman sa susunod ko na video kung paano natin ma-check kung compliant ba yung tunog ng ating kalkal sa LTO. Yan ho ang ating aabangan. So once again, I hope nakatulong itong video mga kalusreds. I think I'm gonna have to end this motovlog right here. Ride safe kayo palagi, and as always, peace!